Magandang araw po, ako po si Jody Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nagbigay ng psychological first aid ang Department of Education ng DepEd Region 3 sa tulong ng Bureau of Learning Support Services para sa mga estudyante at guro ng Santa Rosa Integrated School sa Santa Rosa, Nueva Ecija matapos ang insidente ng pamamaril sa loob ng paaralan. Kasabay nito, nakipag-ugnayan ang DepEd sa lokal na pamahalaan, pulisya at mga community partners para magpatupad ng mas mahigpit at seguridad sa mga paaralan sa buong lalawigan. Kabilang sa mga hakbang ang pagbubukas ng mental health hotline para sa mga Novo Ecijano at pagdaragdag ng mga security guard sa malalaking paaralan. Nagpahayag naman ng suporta ang lokal na pulisya kaugnay nito, habang ang provincial government ay maglalaan ng tulong para sa patuloy na psychological at socio-emotional recovery ng mga apektado. Matatandaang nitong August 7, binaril sa loob ng kanyang classroom ang isang grade 10 student ng kanyang umanong boyfriend na kalaunan ay nagbaril din sa sarili. Pumanaw na ang suspect habang ang biktima ay sumakabilang buhay na rin nitong Martes, August 12. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si Jody Mercado. Magandang araw po.